Ngayon guys ay mag-ano tayo, mag-ayos tayo sa buhok. Mag-treatment tayo ngayon sa buhok guys. Ayan, para naman ganda naman yung buhok natin. Ayan, unang-una is inanlawan ko na siya, sinampuhan ko muna yung buhok ko. Ayan. Shampoo na yun siya. So, all we need to do is i-dry natin. Shampoo muna, then after this is i-dry na natin para lagyan natin ng Brazilian blowout. This one guys. Ito ang ilalagay natin sa ating buhok. Let's see kung ano yung result ng ating buhok. Okay, kasi nabasa ko maraming feedback sila na maganda daw to sa buhok. Ayan guys, mahirap pagpatuyo ng buhok pag walang blower. Wala akong blower, kaya ang ginagamit ko is yung fan. No blower. Kaya yung fan yung ginagamit ko, patuyo ng buhok. Okay. Ay, hello guys, ito na po, tuyong-tuyo na yung buhok ko. Ayan, ito na po yung gamit ay electric fan. Wala tayong blower, kaya ang ginamit ko is electric fan. Ayan. Tuyo na siya. Tuyo na. Tingnan nyo guys, so yung buhok ko is nasa baba na yung ano, yung kulay kasi dati nagko-color ako. So, itong Brazilian blowout, pwede siya sa may kulay na buhok. Pwede sa, ayan o, dry hair. Ayan. So, i-start na natin, lagyan na natin ng Brazilian blowout ito. Ang pangit talaga ng buhok ko guys. Ito ang buhok ko ngayon. Okay. So, i-start na natin guys, maglagay. Ayan guys, maglalagay na tayo. Guys, sakit sa mata kasi may gamot na yan, so okay na ako. Suklayan natin guys para makita natin kung saan yung ano, hindi nabasa. Ayan. Makikita natin dito yung ano, yung result after 1 hour. Maba na yung buko.
natin yung buhok natin ng 30 to 60 minutes. Hi guys! Ayan, anlaw na natin after 1 hour. So, papatuyuin na natin yung ating buhok. Ha? Tulad ko ganun, dapat pang-photo ka. Mahangin ba sila ba? Yun guys, malambot na siya.